Ginoong Tagapangulo, mayroon po tayong 28 konsihal na naririto para sa, sa ika-153 regular na sesyon. 28 miyembro ng konseho ang sumagot sa unang uh, pagtawag ng kalihim. Mayroon po tayong quorum. Magandang hapon po mga kasama. Nais ko pong uh, magsalita sa harapan ninyo bilang presiding officer at kasama nyo rito sa Konseyon. Sa mga nakaraang sesyon, tila nagkaroon ng pagbabago sa ating samahan. Naging magulo tayo. Nag-away-away, nagkasagutan, nagkasakitan ng damdamin, at laganap na ang paninira sa labas ng August Chamber na ito. Sa kabila ng lahat ng yon, na natili akong tahimik at patas sa abot ng aking makakaya. Alam kong alam niyo yun. Ako naman ang maglalabas ng saloobin. Sana pakinggan niyo naman ako katulad ng pagkinig ko sa inyo. Alam kong alam niyo marespeto, mapagpasensya at magalang ako. Pero wag sana ninyong tingnan ito bilang kahinaan ko. Kita nyo naman siguro, hinahayaan ko kayong magsalita dahil karapatan nyo yan bilang mga konsyal. Alam nyo po, sa loob ng 17 years ko bilang parte ng leslatura, ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Ni minsan hindi ko naranasan na mabastos. Ngayon lang. Niminsan, hindi ko narinig ang isang congressman o konsihal na nagpag pag nag ka ng reses, may sumisigaw na kainan na. Kainan na naman. Reses na naman. Kapag nag ang presiding officer, prerogative niya yon. Niminsan, hindi pinilit ng mga congressman o konsehal na mag-decide ang isang presiding officer tungkol sa mga bagay na hindi naman na hindi naman dapat niya ito pagdesisyunan. Dahil hindi naman tayo usgado. At miniminsan minsan hindi sila sumagot o nagsalita ng pabalang o bastos. Dahil tinuturing namin sa grado ang session hall sa Kongreso na dapat ay ganun din ang trato natin dito sa Bulwagang Pulungan. Napakalinaw. Mga kasama, napakalinaw ng internal rules na bilang presiding officer, hindi ako pwedeng sumagot sa mga nat sa mga tanong na maaring maging debate. Malinaw. Sa tingin ko naman, maganda naman ang mga naging karanasan ko bilang parte ng legislatura Para magampanan ko ang pagiging ama sa konseyong ito. Ang sangguniang ng panglunsod na Maynila ay may pangunahing tungkulin na maglahad at magpasa ng leslatura para sa lunsod. Hindi ito intablado para sa kanya-kanyang pang lamang. Alam kong nasasaktan kayo sa mga nangyayari. Katulad ko, nasasaktan din ako na makita kayong ganyan. Una sa lahat, ang nananaig po dito sa konseho ay galing sa boto ng mas nakararami sa inyo. Ang ruling ko ay base lang sa napagkasunduan ninyo. At kung may hindi sumasa ngayon, mas mainam na ilahad nyo ito sa mga kapwa niyo konsihal o i-divide ang house. Mga kasama, wag sana natin kalimutan na tayo ay mga lingkod bayan na inalal, minahal, sinuportahan, pinagkatiwalaan ng mga Manilenyo para ipaglaban ang karapatan nila, para, para itaas ang antas ng buhay nila. At para pakita sa kanilang karapat, dapat tayong maging huwarang lingkod Manilenyo. Sabi nga ni John F. Kennedy, Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Lagi dapat para sa bayan. Hindi para sa sarili. Magmula nang bumalik tayo ng sesyon nitong Agosto, wala na tayong pinag-usapan ng matino dito. Bakit ba tayo umabot dito mga kasama? Dati magre lang ako, mag-uusap lang kayo, magkakaintindihan na kayo. Pero ngayon hindi na. Wala na. Paulit-ulit yung sinasabi na kayo mga konsyal, na magtatrabaho para sa distrito nyo at para sa lungsod. Pero tila iba na ng pinagtutuunan nyo ng pansin sa konseho. At matapos nyo mag-google ng oras para ipaglaban ng mga hindi naman related sa ating agenda o matters to discuss, bigla na lang kayong aalis sa kalagitnaan ng sesyon, hindi pa tapos. Saksi ako doon dahil nakikita ko ang pagod ng mga kasama natin sa City Council. Bawat sesyon na umaabot hanggang gabi. Pwede bang pag-usapan natin muna kung ano ang nasa agenda natin? O kung anong mga ilalahad na usapin? At pagkatapos nito, doon nyo ibuos yung, yung saloobin nyo na galing, na mga galing sa puso ninyo. Pakiusap sa ating mga konsyal, mga kagalang-galang na konsyal. Sana naman, Panindigan nyo ang mga salitang binibitawan nyo rito. Unahin natin ang kapakanan ng lunsod. Unahin natin ang mga manilenyo. Dahil sila ang naglagay dito sa atin sa kinakatayuan natin ngayon. Pero iba po tayo sa Senate at Congress. Dahil ang presiding officer nila doon ay sila mismo ang bumuboto. Dito, batang manilenyo ang bumuboto sa presiding officer ang mga ordinansa o resolusyon na, ipinasa, na ipinapasa ninyo ay hindi limitado sa mga hawak niyong Kaya, kayang kaya niyong gampanan ang mga tungkulin niyo para sa Maynila at para sa Manila niyo. Ito mga pinagdaanan ninyo ay hindi hadlang para magampanan, para magampanan niyo ang tungkulin niyo dahil nakikita ko ang angking galing ninyo mga kasama. para sa Maynila. At makakaasa kayo na nandito pa rin ako para magbalangkas ng ordinansa at resolusyon para sa Manilenyo. Alam niyo po, hindi ito ang panahon ng paninira sa kapwa o magpalaganap ng misinformation sa ating lungsod para po sa kaalaman ninyo ng ating mga kabataang Manileño. Hindi ko po iniipit ang pondo ng SK, at walang katotohanan ang kahit anong paratang na kumakalat laban sa akin. Bakit ko iipitin ang pondo ng SK? Eh hangarin ko nga dumami ang programa nila para sa kabataang Manila inyo. Alam nyo, gusto ko sanang sagutin kayo tulad ng dati. Kaso nalulungkot ako. Nalulungkot ako kung paano nyo kung, kung paano kayo magsalita. Parang hindi nyo na ako ginagalang. Hindi ko kayo pinipigilan magsalita kahit kailan hindi ko inadlangan ng freedom of expression ng kahit sino man sa inyo. Sana, maging magalang pa rin tayo sa isa't isa. Sana, sana galangin nyo naman ako. Dahil hindi ko naman kayo binabastos, mga kasama. At para sagutin ang mga katanungan nyo nung nakaraang sesyon, pansamantalang ibinalik dati ang komite dahil hindi sapat na nagagampanan ng tungkulin para sa Committee on Youth Welfare and Sports Development at bilang presidente ng Prederasyon ng Sangguniang Kabataan. Base sa records, ni Minsan, hindi ka nagpatawag ng hearing para sa mga SK complaints. Ni Minsan, hindi ka nagpasa ng ordinansa para talakayin ng komite para sa kabataan sa Maynila. Sa session, magpapatendance ka lang tapos alis ka. Tingnan mo rin, kung kumusta na ang naging performance mo dito sa konseho. Simula ng mahalal ka. At ang mas pinakamalaking pagkukulang mo ay imbis na tapusin mo ang session at matuto ka mula sa mga kapwa mong magagaling na bitaranong kunsyal, tila halos lahat ng session days, late ka. O sadyang hindi mo tinatapos ang session. Inalal ka ng, M Inalal ka ng mga SK chairman para maging boses ng kabataan sa konseho. Pero ayon sa records ng ating konseho, sa loob ng sampung buwan, wala pa tayong ordinasang natalakay para sa kabataang manileño na ipinaglalaban nyo rito. Nung araw ng session pinagdidesisyon na pinagdidesisyonan na ibalik sa dating arrangement ng committee, ay dapat nandirito ka. Point of order, Nang mapagpaglaban mo ang sarili mo. Nandito ka nga pero umalis ka naman ng maaga. Point hindi pa order, tapos ang session. Let me... Pwede tapusin ko ang salita ko? Binigyan ka ng pagkakataon na pamunuan ng kumiting ito. Pero hindi mo binigyan ng ngustisya ang tiwalang ibinigay sa iyo ng represent, bilang representante ng Kabataang Maynila. Alam ko maraming problema ang kinakaharap ng federasyon ng sangguniang kabataan ngayon. Sana unay mong bigyan luna sa mga ito nang sa gayon mas maging mabuti kang leader para sa kabataan. Ang hangarin ko lang, ang hangarin ko lang ay mas maging magaling ka at matuto ka mula sa mga karanasan mo dito. Huwag mo sanang pabayaan ang tungkulin mo. Sabi mo nga, and I quote, Your Honor, ito pong tinanggalan ng committee sa akin ay applicable din sa mga SK Chairman ng buong lungsod ng Maynila. So kung kaya niyong gawin sa akin, kaya niyo ring itong gawin sa barangay level. Sa paanong paraan kita tinanggal? Nagrule lang ako sa desisyon na mas nakararami sa inyo. Naniniwala ako na kayo ang pag-asa ng bayan. Sana hindi mo ito sana hindi mo ito makita bilang isang adlang na na dapat mong gampanan na tungkulin. Bagkos pagkakataon nito, para muling patunayan ang sarili mo sa mga kapwa mo SK. Sa ating mga kagalang-galang na kasama. Alalayan po natin ang ating bunso. Bunso natin 'yan. Sa mga dapat niyang gawin bilang representante ng kabataan. Siya dapat ang tinitingala sa pagpapamalas ng kababaan at kabutihan ng loob bilang isang batang manileño. Alang-alang sa iyo at sa mga kabataan ng Maynila na naniniwala pa rin sa kakayahan mo, handa akong kausapin ang mga kasamaan mo sa konseho. Nabigyan ka ng isa pang pagkakataon. Pero yan yan. Pakiusap ko lang sa iyo ah. Sana naman kapag binigyan kanila ng isa pang pagkakataon. You make bawi anak. Sa akin mga kasamang konsyal, mga anak, tingnan niyo sa sarili niyo ang mga performance niyo sa konseyong ito sa mga nakaraang araw. Nabigyan pansin niyo na ba ang mga issue na hinarap ng ating lungsod? Na makatulong na nakatulong na ba kayong magangat ng antas ng buhay ng Manileño sa pamamagitan ng legislatura? Sana nga ba napunta ang oras na dapat ay maglingkod tayo sa bayan? At makakasa kayo na kahit anong mangyari, mananatili pa rin akong patas at magrurul sa konsensus ng, napaka, ng nakararami sa inyo magrurul sa konsensus ng mas nakakarami sa inyo. Dahil yan ang tungkulin ko bilang presiding officer. Bagamat kayo ay nakakasakit na ng damdamin, tinuturing ko pa rin kayong mga anak, maski may mas matanda pa sa akin dito. Dahil pinalaki ako ng magulang namin na maging magalang sa kapwa. Kaya sana, huwag niyong isipin nang kabaitan ko ay kahinaan ko. Dahil lahat ng sobra, may hangganan din. Baka makasakit pa ako ng damdamin at ayokong mangyari yun. Motto propio, I will adjourn the session. Session adjourned!